Hello guys, welcome pala sa aking channel, Iko Mekaniko. So, sa ngayon pala guys, ito na yung pinaka latest update dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2014 model. So, ito po guys yung may issue na maingay yung may nahing sound pagka medyo maraming pa yung makina. At kung mapapanood nyo po guys sa nauna ko na video, nagmamalfunction po yung kanyang timing belt tensioner. So sa ngayon guys, nagpabili po ako ng bago. So ito po guys yung pinaka part number ng timing belt tensioner. Yan. So baka sakali guys na kailangan nyo ng itong pyesa. B6, pang B6 engine ito guys. Yan. Brand new. So pati po yung fan belt guys, papakitan ko na rin. So may konti lang pa ako sa inyo guys na i-share tungkol sa technique ng pagkabit nito. Puno naman ng workshop guys, daming trabaho. So pag nagkabit po ang ito guys, hindi na po kailangan magtanggal ng timing belt. Ang ginawa ko po guys, mapansin po natin, nilagyan ko lang cable tie yung yung timing belt dyan, tinalian ko. Pero bago ko po guys tinalian yun guys, nilagay ko muna sa timing. So naka timing po siya guys sa ayan. Mapansin po natin guys, ito number 1. So meaning ito guys yung bank 1. So andito rin yung piston number 1. So nakatap po yan sa number 1 guys. So tatapat lang po, mayroong dito yan guys, mayroong yan dito. Tatapat lang po doon. So ayan. Gawin din dito guys sa bank 2. So sa bank 2 guys, kung mapansin natin, mayroon yan dito. Ayan. Tatapat lang din po yun guys sa pinaka back timing cover. Ayan, parang may kanal doon, tatapat lang po guys. So yun, tapos para hindi na guys para hindi na magtatanggal ng timing belt. So tinalian ko lang sa guys ng cable tie ng timing belt yan, mapansin po natin. So yung marka naman po guys sa dito sa crankshaft, yung pinaka-kiwi nya guys, yung pinakon nya dito, yan, tapat lang din po guys, may arrow yun doon, may arrow yan. So may tulok dito, may arrow lang doon. So may cable tie din po ako nilagay guys. So di na po kailangan guys magtanggal ng timing belt, tinalian ko lang po ng cable tie yan. Isa po sa technique yan guys, para hindi na magtanggal ng timing belt. So lang po kasi magkakabit, may kailangan may tagahawak. So ganyan po ginawa ko guys, para hindi na magtanggal ng timing belt. Tinalian ko na lang ng cable tie yan. Then dito guys, paano tanggalin yung tensioner na yan ng timing belt. So tatanggalin ko lang po itong switch ending unit ng langis, tatanggalin ko lang yan. Tapos pwede na po matanggal yung yung tornilyo ng tensioner. Madali na po ma-access yung tornilyo ng tensioner guys. Dalawa lang naman po yan, dalawang 10mm. So yan, ganyan na po diskarte guys, para hindi na magtatanggal ng timing belt. Tali lang, tapos yan sa ibabaw, yan sa ilalim. So pero bago guys talian, kailangan i-tap na muna sa uno. So after guys makabit yung yung bagong tensioner, pag makabit yan, ugaliin po natin guys na
standard na po SOP na po natin na kailangan ikutin mo natin ng 2 beses yung engine kung tatapat po ba sa mga timing. So para sure tayo guys. So pwede rin bago kumpletuhin ang takip, ikabit lang muna yung pulley, tapos paanda rin. Pag okay guys, saka kumpletuhin. So ganun discard guys, pwede rin yun. So yan. Honda Accord 2014 model. So tatanggalin ko muna yung oil sending unit yan guys, or oil switch. Then tatanggalin ko na po yung lubang tensioner. So mag-a-update na lang po tayo sa bago guys pagka nakabit ko na po yung bago, at papaandarin po ito maya maya. So sa ganun, hanggang dito lang muna ang video guys. Maraming salamat po.